My dear brothers and sisters in Christ, one of the most important elements of family life or community life is celebration. Sa Tagalog, mga pagdiriwang at sa Kapampangan, kapag masosyan. Dakal celebrations karing kaya katamong family and in our community. Celebrations are moments of unity and highlights of our family life. At meron ka rin celebration, mga pagdiriwang at kapag masosyan at dapat tamong pakamalan, ingaldoning kasal. Yung kasal is a public ceremony, alang secret marriages. Because wedding is the beginning of a new community, of a new family. At balotamo society is based on the strength of the family. So, napakagandang pagdiwang ang araw ng inyong kasal. Mitong baka rin maulaga ang aldoa pag celebranta mo pag masusya ni kaya birthday. At din may paglodongin at nila pang mansari, man anniversary. When we celebrate our birthday, your wedding anniversary or mansari or whatever is that, or death anniversary, we try to recreate beautiful moments in our life. Binubuhay, sinasariwa natin ang mga highlight moments ng ating buhay, family and community. And in doing so, we create beautiful memories. At sana punuin natin ang magagandang alaala ang ating pamilya at ang ating community. And because of that, meron tayong celebration, pagdiriwang kapag masosyan. And today is the birth of John the Baptist. Di na nangingaldoning pamanganak ng Elizabeth at bait na yung meto ngayanak na lalaki. Then lovers, they have mansari. Then couples, they have wedding anniversary. And after the wedding, another good news po ang kinagliying babae. And another good news po ang manganak yung babae. And the birth of a child in the family is a cause for a celebration. Huling niya nga balitan da, resiping ng bali ang pong kamag-anak. Ing makapagmulala ng kayapaning Gino, kang Isabel, ilangan, megipagsaya na kaya. And this is a beautiful scenario. The birth of a child is a joy not only for a couple, for a family, but for the community. Ading pangabayit ng St. John is a twin bill celebration for Elizabeth. Dobling tula ay aranasan ng Elizabeth. Number one, uling mila ko yung sumpa ng kayang pangabaw. And that is a cause for celebration. Baog na, may anak na. And yet the sad thing about our life today, and a consequence of RH bill, nakamanbaog, pero yakabisang mga anak. Pwede makatakot. At doon di kaya nakaman pepayabort mas makatakot ito. Karumalduman ang consequences na ng RH bill. Uling ko talaga ng mga naking society, that race is bound to get extinction. Napasalamat tamo mga di pang mibabay tayanak. Uling misunduin dami, kabang ating mibabay tayanak. Singapore, Japan, China, other European countries who opted for RH bill. Ano nang masyadong mga anak? Ating kanilang demography. Marakala rin matuwa, marakala rin middle age, diritak na rin anak. Nili manalili karela. And it will take 100 years to recycle, to reverse the cycle of reproduction.
And within that 100 years, itamong Pilipino, itamo na yung manisya ka rin matuwada. It will generate employment for us. Well and good. And that we will invade the world through our population. Kaya papansinan, in all parts of the world ating Pilipino, we may not be able to conquer the world through missiles and warfare, but we will conquer them through our population deplosion in all the world, bringing the values of the gospel. In kaya pa ng Pilipino, and according to the studies, the Filipino, they're one of the most positive people in the world because we love life. At sasabihan na nining gospel reading tamo, ding sipin ng balay, ilangan, may kipagsaya na kaya. Makanaradang magsaya na wala nang may babay tayo anak. Pero maswerte itapag nining Pilipinas. At kung kaluguran din tayo Singapore, 3 months, alayang kita mapukot. Migbakasyon ko Amerika, more than 1 month, ala kung kita mapukot. Kauli ko minalinda ka ala rin mapukot. Salamat King Diyos. Kaya maburing minalin king mapaningya kauling natin tapang anak. At malugod tapakareng anak. My dear brothers and sisters, another cause for celebration for Zacarias, may kayanak niyang lalaki. May kapagasin lahin ng Zacarias. Ding Israelita po ang mga anak yung babae, po ang lumali kumadro na sabya na babae, muli ng malungkot. Po ang sabya na ng kumadro na lalaki, tigtigan tirakan tingdanan. It should not be that way. Kita naman Israelita, sanay kayong talasawang lalaki, ang pangbabae. Nung anak mo babae, pasalamat ka ng Diyos. Lalaki naman o babae ng anak mo, you should celebrate the birth of a new life. Pero numisan din nga limang lalaki, malungkot lang, uling babae na rin anak na, alin? Denganak mo ilang kayamanan mo, denganak mo ilang pag-asa mo, denganak mo ilang maneseke ka, potang dagol lang. So sana naman pareho intula, kingkebay ka na ning meto kaya nakalalaki o babae. Palitang ng babae, bala mo, half-hearted intula mo. It should not be that way. Dininandeng lagyo ining anak, ading lagyo na one. Enebring maging junior sa Elizabeth. One ilagyo na. Bulit yung hausan sa Zacarias. At nanang Elizabeth. Tinutuloy ang lagyo sa Zacarias. Ali, one ing pamalagyo yung kanya. Natin mo rin ang sabihin ng one. It comes from Yohanan. John 1. Buri na sabihin, God is gracious. Ing taong gracious, mapamiyang regalo. And John is God's gift to Elizabeth, to Zacarias, and to the people of God. John. O hindi kayo kata na kaya ngayon ikakatama ng gospel reading. We are all John to one another. We are all God's gift to one another. And we should take one another's God's gift. Then may asawa, you can choose your couple, you can choose your partner. Nung niniburi mo paglono, nung niniburi mo sagutan, you can choose your partner. But we cannot choose our parents. Because they are God's gift to us. Hindi tayo nabiling mga magulang at kayong mga magulang. Hindi rin kayo nabiling mga anak. Uling deng anak yu at deng pingari tamo. Regalo na katamo ng Diyos, King Metong at Metong. Yan mo naman nasabing, Lord, sana rin anak ko kalupan ng Coco Martin, Daniel Padilla, ang boy Father Greg Pejegno. At Diyos. Mamiro ko mo. Pero, mali na minsan, bala mo umiyasok ko. Siguro din ka, di ba? Sana naman na yung pangagyan niya.
So, na minsan siguro, wala mo feeling ko may asag ko eh. O, mamiro ko mo kumbagi. Tami miling pengari, kayo may miling anak because each and every one of us, it's God's gift. Then kapatid mo, regalo ng Diyos kaya ka, pakamalan mo na, pasalamatan mo na. Ing manuyang mo, ing katwangan mo, let us take one another as God's gift. Niyang ining Pasko, yung natatanggapan na regalo. At tinta ng regalo. At yung mimili kang asawa, yung asawa mo regalo na yung Diyos kaya ka. Then pengari mo, pakamalan mo na. Then kapatid mo, then anak mo. Hilang regalo ng Diyos kaya katama. Masakit yung alam pengari. Ako niyang may tema ko, kinyak ko, first year high school. Kasakit pa rin mag-high school ka, mag-college ka. Halakang ima. 27 years ko, parispis ko talang kandaban niyang matitatang ko. Makatakot pala ka ng pengari. Then kapatid ko, so lang ang Amerika, makalungkot mo naman pala po ang alakan sunay kapatid. Kaya biya mo lang. Pero maswerte ko, kaya biya na kayo. For 5 years and 10 months, 8 months, maging kapamilya na kayo. And that would be one of my greatest treasure in life. My golden years in Minalim. Huling kapamilya na kayo, kapuso, at maging kapatid. And I will bring that precious memory in Candaba. Once upon a time, God gave me a gift. The gift of Minalim. Maging kapamilya. And we should thank one another for our parents and brothers and sisters. Talaga tayo. Tunay naming panalangin ay panimataling sa pangkabalan. Ulinita pagparalang bumi, pabanalan mo sa nang netingayin. Kingupayan ng Espiritu, bang para kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayamin daon mo sang dugo, king pamilasa sa kamatayan, kinwanin tinamin, at bepasalaman siya kaya. Pirasa niya pinyin, karingalis di parasingan. Tanggapan niya di kamangan at kanan niya. Itiya, tingkanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanya mo naman kaibat ng apunan, ginawa ng kalis, pasibayo yung pepasalamat kaya. At biniling kalis, karing disipulos naman. Tagaban niya iigawan at minumbawa nito. Iti yung kalis, ning kanakang daya, indaya ng bayo, at alamanggang tipan, kami mubuo para kaya kayo at para marimasak ng tao. Bangkit kami patawaran na rin kasalanan. Dagkan iti bilang kapigaganakan kanan. Ipasyag tayo ngayong misteryo ng kasapantayan.